muna tinyalangan eh. Unang ako naman isipan mga niya nakarakal kasi kuwakat eh. Ang guys, dalagang bukid. Manang utila ha. Malami ka naman ni Jabin eh. Yung panano pa mo. Na. Wala na yung pagwasan ni Rene bukas ko yun. Pulutan mo ng pulutan. Ano na? Dalagang bukid no, karakal. Eh, nadakalay ko ha. Ano nakaliskisan ang nablogan niya? Nadakal mo naman nadali nga sa asa na ganyan. Pamisali na naman. Lang mo i-joban mo naman. Dalagang bukid.